the best. Gamot sa may mga hangover. Sa gustong magpainit. Painit ng saglit na. Ano yung kanta yun? Ah. Ah. Oh! Bakit? Saan ba? Saan ba? Inilang mo nga.
Okay, I give you water. Dahan kasi. Gusto ko kumain. Hi, Marjorie. Yan, meron ka ng ano? Jacket.
Hi, Vergara. Mega shoutout. May entry ka na. Thank you. Hi, Jeline! Thank you so much. Meron na kayong entry? Lilista ko, Ay, bakit ka inuubo, host? Inom po ng gamot. Opo, thank you. Hindi, nasa mid lang ako. Saglit, Thank you sa concern, Jeline Gara. Love mo ba ako? Hello! Salamat sa thumbs up mo. May entry na kayo, Love mo. Love mo ba ako? Love kita. Love na love kita. Papa-entry lang ulit muna ako, Hindi pa ako magbubunot ng mga entry nyo, guys. Yan, naglilista ako. Vergara. Basta mag-a-announce na lang ako. Ipo-post ko. Wala pa tayong sahod. Patamsak ako yung premiere ko po. Salamat. Love you po. Love you too. Patamsak ako yung nakapin. Salamat. Yan. Kasi magluluto ako. Kaya,
Habang nagpapa-entry. Init guys, ang init. Init. Ang linaw po ng camera niyo, host. Ganda siguro ng CP mo. Malinaw ba? Ano lang to? Redmi. Redmi maganda talaga. Lalo na yung ano may-ari. Char! Realme, maganda ba siya? Realme, maganda ba siya? Ano yun? Redmi. Hello, Isa Perez Vlog! Salamat sa tamsak mo. May entry ka na rin? Hindi pa tayo magbubunot ng mga entry nyo, ha? Magpapa-entry ulit ako kasi wala pa tayong sahod. Basta i-announce ko na lang, magpo-post ako na magbubunot na ako ng inyong mga pa-entry. Huwag kayong mag-alala, gagawin na talaga yon. Wala pa tayong sahod, kaya pinaghahandaan ko pa yung mapapanalunan niyo. Kala ko, Realme. Bakalang kabayo. Redmi. Di ka... Mark Tolentino, mega shoutout po, boss. Salamat po sa patamsak. Baka hindi pa tayo dikit. Patamsak naman po yung premiere ko sa taas. Thank you so much. Hello po, Mark. May entry ka na sa akin, Mark. Hindi pa po tayo bubunot ng ano ng mga pa-entry nyo. Basta ipopost ko na lang po na nabubunot na tayo ng yung mga entry for me. Yan, pinaghahandaan pa ni host. Yan, naglilista ako Dating dikit na tayo, host. Okay, thank you so much. Stream Delicious, tamsak po. Hello, salamat sa tamsak mo, Stream. Meron ka na ring entry. May entry ka na rin sa akin kasi lagi ka nandito pag nagla-live ako, di ba? So, may another entry ka. Pa-sure naman ako ulit. Kahit mga ninja nyo, pwede nyo itamsak sa akin, ha? Basta tandaan nyo yung mga ninja nyo. Pwede nyo itamsak. Lagyan natin ulit ng entry. Tapos, kung meron kayong invite, another entry nyo na naman yun. I love you, tamsak dan host. Hello, I love you. Thank you. I love you, mama. Yan, may entry kayong lahat, ha? Salamat sa pagtamsak nyo, pagdalaw man lang. Ninja ni Isa to. Okay, Isa. Basta tandaan mo yung I love you mo, ha? I love you. Lalagyan ko ng Isa, no? Okay, I love you, Isa. Alam ko na yun pag ikaw yun. Isa. Yan. Oh, naglista ako, ha? Habang nagluluto ako. Nagluluto ko ng kalabasa, pampalinaw ng mata. Dito wala sa Remix Avenue. Don't forget to like and share.
Sophia Almara, hello po, mega shoutout. Salamat po sa patamsak mo. Meron ka na pong entry for me. Hindi pa tayo dikit. Patamsak po yung nakapin. Magbakas ka na lang po. Babalikan ko po, ha? Thank you, Ma'am Sophia. Ay, tama ba? Sophia o Sophia? Sorry. Sophia Amara. Parang dumadaan ka na rin sa akin, na? Parang natatandaan ko. Salamat po. You're welcome, Sophia. Pwede nyo ipasok lahat ng linda nyo pa entry. Para ano, mas marami kayong chance na manalo. Dan na po sa premiere nyo. Thank you, Sophia. Salamat sa patamsak. Pagdalaw mo, malaking bagay na yan sa akin. Thank you. Ingat lagi. Dati na po akong pumunta sa'yo. Oo nga, natatandaan ko. Thank you. Vergara Evangeline, dance share na po. Okay, another entry. Vergara, thank you ah. Baba kayo ng bahay niyo. Patamsak premiere ko, sis. Sige, pupunta na ako. Tingin ng panty, alagad. Okay, alagad ni Perez. Yan, meron na alagad. Dalilista ko lang si ano. Alagad ni Perez. Yan. Tapos si Evangeline ulit. Punta na ako sa'yo, ano, Vergara pala. Ito na ako, Vergara. Two hours pa. Anong oras yun? Alagad ni Miss Vergara. Okay, saglit. Alagad ni Miss Vergara. 9 PM. Okay, sige. Magre-reminder na. Ni Vergara. Walang forever. Hello, mega shoutout. Naniniwala ka walang forever? Oo nga, no? Pero laban lang. Masarap kayang umibig. Walang forever. Meron ka na pong ano, entry. Walang forever. Tatamsak muna po ako sa premiere mo, host. Thank you, alagad ni Miss Vergara. May forever daw. Walang forever. Salamat po sa pa-entry. Always welcome. Walang forever. Huwag kang susuko, may forever. Sarap kayong umibig. Sarap din masaktan. Luluto ko ng kalabasa. Para mas lalong luminaw yung mata ko. Diba? Makita ko yung dapat na hindi nakikita.
Thumbs up dan. Lhynzkie Love. Hello, Lhynzkie. Tama po ba pag-pronounce ko? Yan, meron ka na pong entry. Lhynzkie Love. Ito pong entry na to, para po to sa 3K ko. Nakita nyo may 3K na tayo. I-announce ko na lang po kung kailan tayo bubunot ng mga entry nyo. Pero naglilista ako lagi tuwing nag-LS ako ha. Nag-1 hour LS lang ako para may entry kayo. Pwede nyo ipasok lahat ng ninja nyo. Kahit ano dyan, basta alam nyo ninja nyo yan. Ipasok nyo lang. Entry pa rin yan. Kaya kailangan yung dikitan si Mr. Design Dikilay, ang aking brother. Lhynzkie Love, 3K na po kayo. Congrats sa'yo, host. Thank you. Opo, ang hirap no. Ang hirap talaga. Sa awa ng Diyos na pag-grad ako doon kay Brown. Sa kaibigan ng kuya ko. Grabe, laging nakakain yan. 3K na. Tapos nakain ulit. Tapos 3K na naman, nakain ulit ni Lolo. Laban lang. So yan, mag-share tayo ng blessings kahit pa paano. Kahit sa konti lang. Low, Gcash, WH, at Banana. Yan. Yan ang i-share ni host at ng aking brother na si Mr. Design Dikilay. Kaya kailangan dikitan nyo siya kasi pag-uusapan pa namin yan. Hindi ko pa alam kung kailan ako bubunot ng entry. Kasi kailangan present yung kuya ko para automatic mabibigay na yung banana niya. Shasha Cruz, hello po, mega shoutout po. Salamat po sa patamsak mo. Yung nakapin po, baka naman. Premiere ko po yan. Salamat po sa inyo. Ma'am Shasha, meron ka na pong entry for me. Salamat po. Pwede po yung i-share. Another entry nyo na naman yan. Thank you so much sa pa-entry nyo. OT na po. Host. Thank you. Mainit. Nasa kusina ako. Gusto niyo makita yung niluluto ko? Kailangan ko ikaw. Wow, kailangan ko ikaw. Salamat sa thumbs up mo. Meron ka ng entry. Thank you. Kailangan ko ikaw. Yan. Marami naman may entry. Ito oh. Oh, diba? Nandiyan lahat si Josa, si Vergara, si Evangeline, si Aiza. Dan na lahat ng alert ko host. Yan. Okay, nalista ko ng lahat. Aiza. Thank you, Aiza. Kahit busy ka yata, lagi ka nandiyan for me. Thank you so much. PM mo nga ako sa sa page ko, Jen D Vlog. Ibababa ko yung member ko, si Amy. Si Amy. Tambay ko muna sa iyo, phone host. Thank you, Aiza. Aiza, PM mo ako sa sa page ko, ha? Ilamusan ko lang yung Junakis ko. Okay, thank you. Amy. Si Amy Vlog. Bagong member ko to. Hindi ko siya makikita. Sayaw ang problema. Add kita host sa FB mo. Ano ba? Facebook name mo. Jenilyn de la Lingco. Ibababa ako. Saglit. Tapos may page din ako. I-like mo na rin.
Yan yung FB ko, sis. Yung binaba ni Single Vlog. Thank you. Thank you so much sa inyong lahat. Na-add na kita ho. Chef Perez FB name ko. Okay. Maya tignan ko ha. Oh, na-receive ko na yung request mo. Mamaya. Accept kita. Thank you, Liza. Bayahero TV photography. Ang haba, ang hirap naman yan. Baka naman. Sige, bigyan kita ng ano, Lods. Ng jacket mo, Lods. Yan, may pa-entry ka na rin sa akin, Lods. Ang harap, hindi ko maano ang hirap i-pronounce yung ano mo, Lods Hello, Mark Bunag. Mega shoutout. Yan si Ate Ibi. Ang aking matalik na kaibigan. No? Yan, Bayahero TV photography. Yan. Na-entry ka na sa akin. Ganun din si Mark Bunag. Mega shoutout sa inyong lahat. Yan si Amy, ang aking bagong member. Amy, baba mo nga yung ano mo. Hindi kita ma-search kanina. Thank you, Amy, sa harang. Mwah. Shoutout. Para saan? Entry for aking 3K po. Bayahero TV. Magbibigay lang po ako ng konting ayuda lang. Yung makayanan ng kasama ko ang kuya ko. Yan. Pa-entry na po. Pa-entry ka na po sa akin. Thank you po. Walang exit. Thank you. Thank you so much. Bayahero TV. Ang haba, no? Ang hirap isulat. Photography. Salamat po. Yan. Mark Bunag. At saka si Amy. Entry lang ba? Paano exit? Entry muna. Wala pang exit. Diyan ka lang muna. Huwag ka munang umexit. Ha? Kailangan tambay muna. Huwag kang i-exit agad-agad. Kasi pag umexit ka agad-agad, ibig sabihin, sumuko ka agad. Ay, diba? Hugot. Yan si Amy, ang aking bagong member. Padikitan naman ako at sa aking, naka-pin. Baka naman, patusok naman ako. Tambay ako ha. Salamat po, Ate Ibi. Mama. Same lang tayo, nasa YT. Okay, Bayahero. Aisa, salamat sa patambay mo, Aisa. Support lang po. So, one, dyan dikit sa akin. Yan, magbaba ka, Bayahero. Mendez si Aisa, baka hindi mo pa dikit. Yan din si Mark Bunag. Yan si Ate Evie Travel Vlog. At nandyan si Amy, ang aking member.
Si Amy is nasa Saudi. Saan gala ni Amara? Hehehe. Saan daw gala? Tambay lang. Maligo ako. Thank you, Ate Ibi. Sige, maligo ka na. Baho ka, ha? Ako rin mabaho pa. Tignan mo. Pawis na pawis. Maray na bagyo. Here lang, till that doas. Oh my God, dugot na naman si Ate Ivy. Tell that doas, paskag nalalaman, ha. Ganda ng relo nyo. Avon. Tagal na to. Buti nga to, tumatagal eh. Buti nga to, tumatagal. Yung iba, hindi. Papahugot ako sa'yo. O, diba? May forever. May forever. Huwag lang susuko. Joke lang talaga. Joke lang, parang maganda yung relo ko, te. Bahala ako dyan. Thank you sa inyong patampay, ha. Nag-aalis lang ng stress. Yan, nag-aalis ng stress si Ate Ivy. Kaya kailangan natin siyang patawarin. Sayawan natin siya ng ganito. Wala nang tugtog eh. Masunog yan niluluto mo. Hindi yan masusunog. Ang daming tubig. Nilagyan ko maraming tubig kasi alam kong naka-alis. Pag sunog, disunog, magaling talaga ang sumayaw. Oh, syempre. Sayaw lang pala eh. Giling pa. Diyan nakikita ang kagalingan. Joke lang ha. Sanay sumayaw eh. Syempre. Lalo pag may ano na to. Let's maligo muna. Sige, thank you, te. Thank you sa pabiji-biji. Mama, chup-chup. Sis, ligo ka rin. Napakabaho nyo talagang pumupunta sa LS ko, no? Si Mark Bunag, si Vergara, maliligo rin. Si Aiza, sabi niya ano ba yun? Ano yun sabi niya kanina? Talagang nag-aamuyan na tayong lahat dito. Sige, magsiligo muna kayo, ha? Talagang alam mo si Jose hindi pa naliligo. Salamat sa inyo. Naka-DJ lang ako, host. Yes, thank you, Aiza. Love you. Salamat. Mag-1 hour na ako. 40, ano pa? 20 more minutes na lang. Naglaro kasi kami. Si Mars, Kilay, kaya din. Oo, nakita ko nga kayo doon. Sige, ligo na, ligo. Mga addict talaga tayo sa whitey, ano? Briaden Ogwana. Tama po ba? Tamsak ho. Salamat sa patamsak mo. Meron ka ng jacket po. Meron ka na ring entry for me.
Kung hindi pa tayo dikit, pwede mo na akong dikitan. Yan, yung nakapin po, premiere ko. Thank you so much po sa patamsak mo, pagdalaw mo, or pagtingin lang sa akin, pagmumuka. And may entry ka na po sa akin. Rioden Ogana. Tama po ba yung pag-pronounce? Thank you po. Rioden. Bago ka po sa akin sigurado. Or baka ninja mo to. And may entry ka na po sa akin, boss. Boss or mamba. Luto ng kalabasa. Diba? Nakaluto ako ng nakalay. Pak, ganun. Kalabasa na may black beans to. Yung black beans ng mga Chinese. Yun, masarap yun. Dan full pack po. Ano ba? Bear Fox gaming po. Main ko, tambay, kay Kilay po. Hindi ko po alam if bakit hindi nakalabas chat mo ng main ko. Pero yung main ko po, una, pumunta din dito kanina. Okay po, thank you. Thank you so much po. Salamat po. O, diba? English, Tagalog. Bakas na lang po para may balik ko rin yung main ko po. Thank you po. Yan, mag-1 hour na po tayo. 1 hour lang po si host kasi alam niyo na, diskarte lang to para maka-LS at makakuha ng entry nyo. Diba? 1 hour lang. Basta mag-a-announce na lang po ako pag bubunot na tayo ng mga entry nyo. Yan. Pupost ko. Yan, salamat sa 5 milyon na tao. Naka-video po yung iba dyan. Ibababa ko sa Ate Ibi. Magbakas na lang po kasi kayo sa kanya. Naligo kasi siya kanina eh. Ito po, nasa Taiwan siya. Bahero TV photography, ano na? Ano pong ano na?
May entry ka na po. Sinulat ko na po. Yan, di kita niyo yung ano, binaba ni Single Vlog. Si Ate EB Travel Vlog. Nasa Taiwan po yan. Baka naman, EB Travel, baka naman. Ano po yung baka naman? EB Accord. Yan, nandiyan pa si Aiza. Ito, premiere ng kuya ko. Alam ko nakatamsak na yung mga yan kasi lagi din yan doon kila kuya. Yan na po kay EB Travel Vlog. Nagbakas ka po. Kasi naliligo po siya eh. Nakabigil lang po siya. Thank you. Yan, binaba ni Singel. Premiere ng kuya ko. Bakas-bakas kayo para ano, mabalikan niya. Rioden Agona. Yan. Magbakas ka lang, babalikan ka niyan. Yan yung magbibigay ng ayuda natin ng banana. Ang aking kuya na nasa Saudi. Opo, Jendi. Jendi po nila. Jendi po nila. Yan, 5 more minutes na lang ako guys. At matatapos na tayo kasi trabaho muna. Nagpa-entry lang ako sa inyo para tuloy-tuloy ang entry nyo sa akin. Mag-a-announce na lang ako kung kailan ko bubunitin ang inyong mga pa-entry for me at yung mga ayuda na kung sino yung mabubunot. Yan, kaya kailangan yung dikitan si Mr. Design Dikila. Siya ang magbibigay sa atin ng banana. 10 to 15 ang ibibigay niya sa mananalo. Opo, Jendi po. Nilagay ko. Okay. Thank you. Rioden Agona. Meron ka bang premiere? Baba mo, tamsakan ko. Tapos idikit ko na tong isa ko. Or nag-LS ka ba? Salamat sa iyong pagdalaw. Glenn SCTV, hello! Mega shoutout sa'yo. Tapos na si kuya? Yan, may entry ka na sa akin. Glenn. Glenn SC TV. Yan. Premiere, yan. May premiere si ano. Yan, Glenn, dikitan mo si ang hirap i-pronounce, sorry ah. Si Ogana, yan, bago sa atin yan, baka hindi mo padikit. Dikitan nyo na para Verfax Gaming. Dikit na to sa'yo. Dikit na to sa'yo sa akin. Meron kang premiere. Itamsak na ako ah. Yan. Nandiyan si Glenn. Baka hindi pa dikit sa'yo.
Thanks po. Always welcome. Nagtamsak na ako. Mamaya ako tatamsak yung isa. Kasi nasa music. Papakit ako kasi send ko sa anak ko. Nagpakit sila sa akin eh. Yan, ito yung anak ko guys. Ayan ang anak ko. Ayan. Ba? Kamukha ko ba? Mga bubbles, bugawin natin. Yan ang aking anak. Tamsak, Miss Jandy, hello Ness. Yan, may entry ka na sa akin Ness. Nalate ka Ness ha. Uyat ka kay kuya. Pero din, nagana yan. Kamukha mo po. Oh, kamukha ko. 2 hours ago na, nag-end ang LS ni kuya. Ah. Ness. Yan, Ness. Meron ka ng ano sa Ness? Entry. Mag-LS ulit yun. Mag-LS ulit yun mamayang gabi. Ulit. No? Asa work ako. Okay, Ness. Ingat. Thank you sa patamsak mo. Kahit may work ka eh, tamsak ka pa rin sa akin, ha? Thank you. Ang babait talaga nyo. Yan si Ogana, bago sa atin. Dikitan nyo yan kasi meron siyang premiere. Diba? Dagdag banana pa natin yan. Yan si Ogana. Baby pa yung bahay niya. 200 plus pa lang. Or dikit nyo na yan si Ogana. One hour na ako guys. Pero may naka-video pa sa akin. Hintayin natin sila. Baka naligo kasi sila eh. Baka sabihin, iniwan ko sila. Bawal mang iwan. Minsan di ako maka-join sa LS ng kuya mo host. Kasi si Nightbot. Midnight siya. Ah, oo. Midnight siya kasi. Meron rin siyang mga bisita. Dami yung bisita nung paggabi. Mag-join ka, masaya. Sana all, bawal mag-iwan. Hindi. Sila nang iiwan, tayo na nakakaintindi. Huwag tayo mang-iiwan, di ba? More blessings tayo pag ganun. Humugot. Kailangan intindihin ng mga nangiiwan. Hugot, Glenn. Ay, sa hello, Broden. Hello, Broden. Kilala niyo na ba yan? Bakit bago siya sa akin? Kadalasan naman lahat ng nakay kuya, dumidikit din sa akin, di ba? Harold, Aljon, Tamsi, Tamsak, Ness, Jan, Ness. Saglit, maglilista ako. Harold, hello Harold. Yan, may kusyaro sa'yo. Naente ka na sa akin. Nahirapan akong huminga sa hugot mo, host. Baka maingay. Ang ingay-ingay mo. Pawaya, may makarinig sa atin yan. Jocelyn, hello. Mega shoutout yan. May entry na kayo sa akin ha. Hindi pa tayo bubunot ngayon. Kasi hinihintay ko pa yung sahod ko ha.
Jocelyn Namoko. Yan, may entry ka na. Harold. Harold Aljon. Yan. Ang entry na to for aking, 3K. So, 3K na tayo. Yay! Masaya ako sa, sa graduate ko ng ganon, diba? Harold Aljon. Yan, sino pa yun? Alagad ni Nes. Pasok nyo lahat ng alagad nyo, pwede. Basta tandaan nyo, may entry lahat yan. Sana may sahod na. Sahod ko dito, ikaw talaga din. Wow, congrats sis. Yan, okay, thank you. Romina rin Tapulaw, congrats, Nay. Hello, yan, si Romina rin Tapulaw ay aking mga magagandang mga dilag. Yan, may jacket ka na, Romina Lina. Bira lang po ako makapunta sa LS po. Di ko po lagyan ng pangalan ng host para mabalikan. 10 bananas to return. Mag-comment lang lagyan ng pangalan ng host para mabalikan. Yan. Si Harold Aljon nagbibigay ng 10. Ano pang ginagawa niyo dyan? Dikitan niyo na yan, guys. Didikitan ko rin. Baka madagdagan pa ako. Boss Harold, pupunta na ako, Boss Harold. Baka hindi pa to dikit sa'yo. Hindi pa to dikit. Hindi pa to, boss. Expert Enduro, Enduro Final. Yan, nandito na ako. Jocelyn Villain, Chuck Dancis. Yan, thank you so much. Hoy, nakaping, guys. Baka naman. Yan, meron ka ng entry, Jocelyn. Jocelyn Villain. Naglilista ako, naglilista ako. Promise. Host, bigyan kita 37 banana dahil ikaw ang host. Thank you. Thank you. Andito ako. Nanonood pa ako. Dikitan nyo si Harold Aljon. Yan. Galing motor. Nakakatakot naman to. May aksidente ka, mapilaan ka, no? Mainit. Ang init sa Hong Kong. Yan, mga sisi, dikitan niya si Harold. Ang balik niya sa atin is 10 banana. Mag-comment lang kayo ng Jendi Vlog, babalikan niya kayo. Yan, dan na daw si Ogana. Yan, diba? Yan, boss Boss Harold Dumikit na yung mga masisipag kong mga kaibigan dyan. Baka naman. Magko-comment pa ako dito, boss. Magko-comment ako si Singil Vlog. Nag-i-LS ka rin po. Lagyan ng dulo. Lagyan nyo ng Jendi Vlog sa dulo para alam niya, guys. Para alam ni Boss Harold. Huwag niyong kalimutan na lagyan ng Jendi Vlog sa dulo. Harold, dan po sa'yo. Yan, sabi ni Glenn. Lagyan nyo ng Glenn, lagyan mo ng Jendi Vlog sa dulo. Para 10 banana yung bibigay niya sa inyo. Yan, thank you. 1 hour na tayo, Manage, Manage 8:30 po ako. Makaayuda dahil lobat na ako. Okay po, Sir Harold. Thank you so much. Ingat po lagi sa pagmumotor. Sure yan, walang bawas. Yan. Thank you po. Hindi na tayo nakapaghiwa ng karne, guys. Dan Harold with Bakas. Yan. Jocelyn Bilen, maglagay ka ng Jendi Vlog, ha.
para bigay niyo daw sa atin is 10. Sana all bumalik sa akin. Glenn, mamaya yan. Huwag kang susuko, Glenn. Pumapalik talaga yan. Huwag kang sumuko. Madaling sumuko si Glenn. Guys, tulong ko yan dahil guwapa si Hosoy. Naluo to si Boss Harold. Thank you, Boss Harold. Kahit naman pangit ako, bahala kayo dyan. Thank you, Boss Harold. Yan. Salamat po sa ayuda na binigay mo sa akin mga kaibigan dyan. Lalo na sa akin. Yan. Ingat po lagi, boss. Ikaw ang buhay ko. Yan, nagluluto kasi ako Kuya Raul, mega shoutout po sa'yo. Yan, si Kuya Raul, nasa Taiwan din yan. Kagaya ni Ate EB Travel Vlog. Di kita niyan si Kuya Raul. Mabait yan, dati kong kadisi. Kuya Raul, baba ka po ng bahay mo. Baka may premiere ka dyan. Yan, si Kuya Raul. Lahat ng subscriber sa akin mamaya. Yan, lagyan niyo lang ng Jendi Vlog para mabalikan tayo ni Sir Harold. Yan, binababa ka ni Nightbot din, Kuya Raul. May entry ka na rin sa akin, Kuya Raul. Ang entry ko, Kuya, is pang 3K. O, diba? Kamusta ka na? Maganda pa rin. Bawal pumangit, Kuya Raul. Ano ka ba? Okay, pagpawisan, wag lang papangit. Diba? Diba? Hugot. Katapos lang maligo. Ayan, nandiyan na si Ate Ibi. Ate Ibi, nandiyan si Kuya Raul. Mark Bunag, tara. Akyatin natin. Hindi ako night boot. Ay, hindi ako stream yan. Naka-direct ako, Kuya. Yan, nagkita ang mag-Taiwan. Mga Taiwanese. Yan mga kadati kong kagisi, si Ate Ibi, si Mark Bunag, tsaka si Kuya Raul. Kuya Raul is makita niya sa personal ay napakagwapaw. Pindutin na yan, Kuya Raul. Nang uto. Ganun mang uto, Ate Ibi, di ba? Pindutin na yan. Ako'y nangamba, lagi kang umiiwas sa tuwing nalapitan kita. Pag sure host, tumbling na ako. Sure man yun. Nagwapa ka man. Kuya Harold, shoutout sa'yo, Nightboot, hahaha. Ayan, si Nightboot ang sinashoutout ni Kuya Harold, Te, ilong gaman di ay? Dili man. Kunwari lang, ayun naririnig ko lang kasi yung mga yan. Anong niluto mo, host? Nagluto man ako ng minced pork. Minced pork na may tomato. Yun lang man laging niluluto. Oy. Hindi ako Ilongga.
Naririnig ko lang, Jud, yung mga ganun ba? Dili ko man alam mag-ilongga, oy. Pango na karon hos. Ano yun? Pango ako, grabe siya. O di pango. Ala, Kuya Raul, pango daw ako. Si Kuya Raul, pango din ah. Damay-damay na to. Bala ka dyan. Damay-damay na to. Di sunog niluto mo. Dili man. Ay manage man dili. Ay nako, Diyos ko yun. Ay manage man may cooking. Oy. Huwag mo ko idamay dyan, Hosa. Nananahimik ako dito. Nananahimik ang pango. Pati si Ate Ibe, pango din ah. Dinamay yung mga ka-GC. Joke lang. O mabait yung mga hindi yan napipikon sa akin. Kasi si Boss Harold sabi niya pango. Lahat tayo'y pinanganak na pango. Joke. Tikalon ka, host. Ano yan? Hindi ko alam. Tikalon ka, host. Alam, babatukan mo ako, ganan? Tikalon ka, host. Nakakaloka. Ay, Jocelyn! Hello, Jocelyn. Thank you so much. Jocelyn, nagkakatuwa lang. Raul TV, tinuod na. Naunsa na kayo, naunsa na Jod. O, Bisaya man, o. Dalawa. Harold, oo. Tinuod na. Ako naman pinagtripan yung dalawa, Bala kayo dyan. Paglaban nyo nga ako. Yung marunong mag-ilongga dyan. Tinuod na daw. Tikalon ka. Ano yung sabi mo kay Raul? Tikalon ka ho. Hindi ako makamove on doon. Ay, mag-e-end na ako. Baka dumating na yung lola ko. Alas 7 na. Basta thank you so much sa inyo ha. I love you all. God bless. Thank you sa patamsak nyo at pagtambay. Ang entry nyo nakalista lahat sa akin ha. Thank you so much Kuya Harold, Kuya Raul, Lyza, Jocelyn, Ness, Ate Ibi Travel Vlog. Ingat po kayo dyan Kuya Raul ha. Kuya Harold yan. Thank you sa inyong lahat. Nabitin man tong kasiyahan natin pero kailangan natin magtrabaho. God bless. Yan, naka-entry na kayong lahat sa akin. Bye kasi baka dumating na sila. Kapasok ko lang mag-end ka na. Kanina pa kasi ako. Ikalon ka. Sige na, bye-bye na. Na-miss mo ako, no, Kuya Raul. Aminin mo. Sige, bye-bye. Mamaya dyan ang lola ko, ya. Thank you. Ingat kayong lahat. Bye-bye. Ikalon ka talaga.